Hmm? Ang iingay naman itong Ah! Ay, hello si ma'am. Section 2, magalang na walang kagalang-galang. Tingnan din ingay nyo sa kabilang para kayo nasa gubak. Alam nyo mga nagkaklas sa kabila, napakaingay nyo. Ang kakapal ng mga mukha nyo. Sa high school, nagkakaroon ng election ng mga class officers sa bawat section. Tulad ng president, vice president, news, escort at marami pang iba. Naalala ko ako lagi binumboto ng mga classmate ko maging sekretary sa classroom namin noon. Maganda ro kasi sulat ko eh. <laughs> Akala ko noon madali lang maging sekretary sa classroom nyo. Sulat-sulat lang sa blackboard gano'n. Pero hindi. Isa itong parusa. Magiging utos ang kalang ng teacher mo magsulat sa blackboard pag tinatamad siya. <laughs> Kepoy. Amam, bakit po? Halika dito at may ipapasulat ako sa'yo mula dito, dito, saka dito, hanggang dito. Lo, dami mo. Bakit? Nagre-reklamo ka? Ay mom, hindi po. <laughs> Medyo lang ang height ko noon kaya need kong tungon tong para maabot ang pinakamataas na part ng blackboard. Dagdag pa hirap pa yung mga classmate kong maaarte at reklamador. Chepoy, paurong, di namin makita. Siyempre, ako na nag-adjust, lumiliad, tumungo, bumaluktot ang ulo, nag-split, para lang makita nilang sulat ko sa blackboard. Che boy, pala naman sulat mo siya, ang maliit. Lo, sulat mo nga, parang kinag ng manok, nagreklamo ba ako? Che boy, ba't pa sulat mo? Papatay na yata ang Mars yan eh. <laughs> Kung kaya kaya magsulat dito, ang arto nyo ha? Charot, tahimik lang ako ng high school. <laughs> Sumasakit talaga daliri ko noon after magsulat ng marami sa blackboard. Tapos, buburahin din agad para sa next nyo. <laughs> Meron din namang reward ang pagiging sekretary ng classroom. May times na ginagilidan ng teacher namin, depende sa dami ng laman ng mga notebook namin. Jepoy, ba't wala kang sulat sa notebook mo? Eh mom, pinagsulat niyo po ako na sa blackboard, di ba? Sumasakit na po kamay ko kaya di na ako nakapagsulat sa notebook ko. Ah, sige, exempted ka na. Yes! Yun nga lang tuwing ma-exam, wala akong may sagot. <laughs> Okay, class. Meron kayong test ngayong lahat ng diniscuss natin this week. Uy, Nathaniel, pakopya ko ha. Di ako nakapag-review eh. O, oh, sige, sige. Okay, makinig. Dahil mabait ako, pwede mag-open notes. Pag-open notes, pwede mong buksan ang notebook mo habang nagsasagot ka sa test paper mo. Ah, papayagan ko kayo mag-open notes. Basta kanya-kanyang notebook. Bawal makigamit ng notebook ng katabi nyo, ha? Pag nahuli kong nagsishare ng notebook, zero. Naku, patay. Pag ganun, binubuksan ko lang notebook ko kunwari, pero ang totoo, wala talaga akong may sagot. Bala na si Batman. <laughs> Part ng masayang memories natin sa pagiging estudyante ang mga teachers natin sa high school. Meron kaming science teacher noon na sobrang strict pagdating sa uniform. Kaya bago siya dumating sa classroom namin, nagmamadali na kami magtakin in ng mga polo namin at mag-shoot ng food truck sa paa dahil kung hindi, ay mapapalabas kami ng classroom. Meron din kaming teacher noon na nagpapalaro muna bago magumpisa ang klase para di daw kami antukin sa mga lessons niya. Minsan pinaglaro niya kami noon ng pass the message. Bumuo kami ng limang grupo. Ibubulong ni mami yung isang word kung sinong nasa unahan tapos ibubulong naman niya sa kasunod. Tapos yung hiling nasa pila ang magsusulat sa blackboard kung ano yung narinig niya. Kung sino nakapagsulat ng tamang salita sa blackboard, yun ang panalo. Okay, tapos na ang laro. Let's start our lesson. Meron din siyang mga linya na di namin makakalimutan. Isang araw, nagbigay siya ng exam sa amin. Finish or not finish, exchange your paper sa katabi. Hindi sa unahan, hindi sa likuran, kundi sa katabi. Pagkatapos, kapag nag-check na kami ng mga test papers namin, ito yung lagi niyang sinasabi. Pagkulang mali, sobra mali, wala nang ibang tamang sagot. Ewan ko ba pag siya talaga teacher namin, tuwan-tuwa talaga kami. <laughs> Siyempre, di rin mawawala ang paliberong teacher sa high school. Meron kaming Filipino teacher noon na si Sir Ramon. Sa tuwing magtuturo siya, sinasamahan niya ng mga jokes at patawa, kaya di kami naantok. Napapatawan niya kami at, at the same time, mas naiintindihan namin mga tuturo niya sa amin. Pero sa kabila noon, di nawawala ang respeto namin sa kanya. Di kumpletong high school life natin kapag di tayo napagalitan ng teacher. Nung second year kami, nirenovate yung classroom namin pati na ng section 1. So, kailangan muna namin magklase sa ibang room. Sa AVR room, kasi ang dalawang section sa sobrang lawak. At tanging malaking blackboard lang sa gitna ang naghihiwalay sa section namin at sa section 1. So, nung time na yun, wala pa kami teacher noon, kaya kanya-kanya kami ng trip. Siyempre, may nagdadaldalan, nag-aasaran, nagtatawanan, basta maingay. <laughs> sa sobrang ingay namin, di ka may aware na nagtuturo na pala ng lesson that time yung class advisor ng section 1 sa kabilang blackboard. Sobrang strict ng teacher na yun at isa sa kinatatakuto namin teacher nung high school. Bigla siya sumilip sa amin at duman sa may puwang sa gilid ng blackboard. Halata sa mukha niya nagalit na galit talaga siya. Bigla kaming tumahimik. Section 2, magalang na walang kagalang gala. Tingnan nating ingay nyo sa kabila para kayo nasa gubat. Alam nyo mga nagkaklas sa kabila, na nyo. Ang kakapal ng mga mukha nyo. Kayong pinaka-worst sa section sa buong second year, mga bastos kayo. Sobrang high blood talaga yung teacher na yun sa amin. Pag alis nun, eh nagkakatingin na lang kami magkakaklase at nagpipigil ng tawa na parang di kami pinagalitan. <laughs> di naman namin dinadamdam masyado yung mga sigaw at sermon ng mga teacher namin noon. Pagkatapos nun, parang wala lang. <laughs> sumali din ako noon sa mga binuong club sa high school. Pag mahili kang kumanta, pwede kang sumali sa glee club. Pag mahili kang sumayaw, pwede ka sa dance club. O kung mahili ka sa mga experiments, pwede ka sa science club. At dahil mahilig ako sa drawing, sumali ako sa Tama, sa acting club. Dito talaga nahasa ang aking acting skill. <laughs> Sobrang mayayang kasi ako nung high school, kaya naisipan ko sumali sa acting workshop para mabusin yung self-confidence ko. May binuong club ang isa sa pinakapaborito namin teacher noon na si Sir Ramon na tinawag niyang mask stands for mga anak ng sining kanluran. Isang araw pagkatapos ng klase namin, bandang hapon, naglakas akong pumunta sa faculty room at lumapit kay Sir Ramon. Um sir, good afternoon po. Um, sir, pwede po bang sumali sa acting club niyo po? Ha? Huh? Oo naman, Jepoy. Bago makasali sa acting club ni Sir Ramon, ay eh, kailangan mo na gawin ang challenge na ipapagawa niya. Sige, nakikita mo ba yung lamesa dun sa labas ng gym? Dun sa maraming nakaupo. Uh, opo. Pumunta ka dun sa gitna. Pangpunta mo dun, sumigaw ka ng malakas. Kunwari may hinahanap ka sa bag mo, ganun. Dapat marinig ko yung sigaw mo, ha? <laughs> Pagkarinig ko ng challenge sa akin, nakaramdabagal ako ng hiya. Di talaga ako sanay maging sentro ng atensyon sa harap ng maraming tao. Pero dahil sa kagusto akong makasali sa acting club ni Sir, eh sinunod ko pa din yung pinapagawa niya. Noong time na yun, maraming sudyante ang mga nakaupo dahil recess na mga panghapon noon. Pumunta ako doon at tumayo sa gitna. Huh, <sighs> kaya ko to. Kaya ko to. Binuksan ko at hinulangkot ko ang loob ng bag ko hanggang sa binuhus ko lahat ng gamit ko. Hala, nawawala ang lapis ko. Nasaan na? Nasaan na ang lapis ka? Nagsilaglagan lahat ng notebook, lapis, ballpen, libro, at kung ano nung pa sa lupa. Umating talaga ako na kunwari nagpapanik talaga ako. Nagtinginan sa akin at nagulat lahat ng mga nakatambay sa labas ng gym that time, kaya lalo akong nahiya. Ay, andito lang pala. Pagbalik ko sa faculty room, eh tawa ng tawa sa akin si sermon. Pinapanood niya pala ako habang umaakting ako kanina. Sobrang tuwa ako nung sinabi niya na pasado ako. Tuwing Sabado eh, pumupunta kami sa school para umatend ng acting workshops. Tinuturuan kami kung paano ang tamang pag-arte, kung paano umiyak at mag-deliver ng mga lines na parang artista talaga. Nagkaroon din ako ng mga bagong kaibigan. Dahil doon kahit paano nawala konti yung hiya ko at nagkaroon ako ng lakas ng loob humarap sa maraming tao school natin kadalasan na di-discover ang ating mga talento at kakayahan. Huwag tayong matakot explore kung ano pang kaya natin gawin. Sabi nga nila, get out of your comfort zone. Di natin alam, meron pa tayong skills na di pa natin na eh, na pwedeng ma-develop sa ating mga sarili. Bukod sa mga classmate natin, naging malaking bahagi din ng high school life ang ating mga guro o mga teachers. Merong mababait at meron ding masasungit. Naniniwala din ako na experience is the best teacher. Sa bawat pagkakamali natin sa buhay, doon tayo natututo at nagiging lalong matatag. Gusto ko magpasalamat sa isa sa pinakamahusay at professional na digital artist na si Boss Jackson Magots sa pagtulong sa akin gawin tong kwento natin today at para mas lalong mapaganda pa yung quality ng animation sa channel ko. Boss Jackson, thank you so much ha. lahat ng mga nag-send ng na mga fan arts, maraming maraming salamat. At pati na rin sa lahat ng mga naghihintay ng bagong animation ko at patuloy na sumusuporta, maraming maraming salamat po.